doon sa ano? Huli. May bahay namin dyan. Ano yan, backload? Ano, puto lang kang sabi dyan. Wala mo na kawalan ka naman. Meron. Sa pagbilang, nakulit pa sila dito. Zero. Ano? Hindi ko na pakinabahan na yung pag-iisip ko na dito. Ay, nakapinabahan ba kayo mga naka-quarantine? Simbahan na lagi yung pag-iisip. Sino naman niya sa simbahan na yan? Oo. Yung pindon. At yung nag-aatiri. Habang ako na sa pagkakas, paliwaran pa rin. Dati hindi na pagkalaan dyan. Ako na dyan. Eh, may bulak dyan. Hindi yan sa bahay, hindi nakatabagay. Kapag kayo, Tapos sila Buntigoy, nasa na? At delikado yung ginawa namin na halog. At wala yung poste yung kabilang. taasa. Siyam na patin yung bali-anin. Ang pala yung natin. Bagay pa yung mga natin. Ay, ito po siya pa daw. Pag dinay ko na kayo, pag biglang pumalo yung gate na yan, makatin mo doon nyo. Ang pali pa masukli niya na eh. I-release ako. Naiwan, dapat meron dito. Tayo ay hindi makamali tayo. Pag tinawagod din yung kampo dyan. Ang ating damali na ano, ano sila maglata, natin na ba? Nakala. Ang kapag mga ano, kaya, nakakon. Hindi mo na ilaso. Kaya ano. Tayo paring munti. Ay, lang yung nakakakit palang tatlo. Gulot ka pa niya mamaya. Napakakala niyo. Tama rin paring dito ya. Hindi ano. Paano pang mga dito paring.
Alam ko ba siya nakakita sa kanal? Ito ba ang Puro ano na to? Puro basag daw pare sa amin ng munisipyo. Tapos yung mga nalangin pala dyan. Kasi mga naso na lang daw yan na sinasundo. Lakad na lang ang susunod. Dapat may lahat na itong mayabas na ito. Lahat na yan. Lahat na nga yan. Putulin niya, magkano yung policy? Nare-risk naman doon, dinadagan yung tao. Doon, dahil na. Baal yung magtaan. Tagat-tagat ito, yung kabila, paluwag. Agad-agad din. Araw ka ba dito? Ano ba? Ilang buwan dito? Dalawa. Ako si Kuya Kiki. Pupunta tayo mga sigaw. Ako yung mo kami chas. Sunod na lang. Tayo ba? Tayo. Ano? Kasi itong punong dito, ano puno yan? Bakit lang yan pare? Eh, nakapatakal dito sa ano? Pangkat. Punto ng hangin. Ang pagkakapit yan, Punto ng hangin. Ano pagtali na yan?
ang tulay na yan. Hindi pa naman yung hanggang yan. Hindi sinawa namin ang ayaw lumabas. Lakas nun. Ayun, doon na kumadaan sa ibabaw nitong hayop na ito. Banana. Tapos, ano na, antay mo na alas 3. Ay ano, biglang number 3. Alas 12. Apay na, baka tayo matagalan dito. Woo! Ano yan, backload? Kaya puto lang kalsada dyan. Wala mo na kawalan ka naman. Meron. Sa kabila, nakulit pa dito. Sino ko naman sa simbahan na yan? Yung pindon. At yung nangyari dito. Habang ako na sa patuloy, paliwala sa patuloy. Dati hindi na pagkalaan dyan. Thank you.
May bulak dyan. Hindi yan sa bahay din nakatabagay. Wala pa kayo. Tapos sila Burtigoy na sila. At delikado yung ginawa namin na halog. So wala yung poste yung kabilang. Taasa. Siyam na pato yung bali-ani. Ang pala yung natin. Ay, ito po siya pa daw. Kapag dilay ko pa kayo, pag bigla pumalo yung game na yan, makakin mo daw nyo. Ang palo ko masukli na kayo. I-release ko. Naiwan, dapat meron dito. Tayo ay hindi makamali tayo. Pag tinawagod din yung kampo dyan. Asan yung damali na ano? Ano sila maklaro? Nag-atin ka na ba? Ginagawa na natin nakala. Ang kapag mga ano, kaya, naman, hindi mo na ilaso. Kaya ano? Kasi tayo paring munti. Ay, na nyo nakakakit palang tatlo. Idulot ka pa niya mamaya. Pakakala niyo. Puro ano na to? Puro basag daw pare sa amin ng munisipyo. Marami? Oo, nakasumangin ko tayo. Tapos yung mga nalangin pala din. Mahal na ba? Kasi mga naso na lang daw yan na sinasundo. Lakad na lang ang susunod. Nakagilay-bay. Kasi sa rara. Dapat lahat na itong mayapas na ito. Lahat na yan. Lahat na nga yan. Tutuloy niya, magkano yung policy? Nare-risk naman daw, dinadagan yung tao. Saan? Doon dahil na. Baal naman tayo. Ang taga-tigil ito. Gano'n tigil. Yung kabila. Palwag. Agad din yan.
ba? Ilang buwan dito, di ba? Kasi itong punong dito, ano puno yan? Bastos lang yan pare. Eh, nakapatakal dito sa ano? Pang-up. Punto ng hangin. Punto ng hangin yan, pagtali na yan.